dapat may steps tayo dito sa ano natin. Kaya nga, sa intro song natin, no? Yung pang 80s na gano'n. Yung may mga pag ganun, di ba? Parang that's entertainment. Hello, good evening. Ayan. Yes. Good evening, Neil. Ayan. Welcome. Grabe energy natin dito. Oo, dapat mataas ang energy natin kasi dadalawa lang tayo. Busy kasi si Mayan tonight. Ayan. Tama ng trabaho, Me. Oo, tama. Tama na yan. Oo, magliwaliw ka naman ng very light. Kaya, anyway, tuloy pa rin ang show, di ba? Siyempre, Thursday night na naman. And of course, makakasama na naman nila tayo dito sa show kung saan masaya ang chikahan every Thursday night, ang MNM Chika Night Season 2! Yes! Welcome to MNM Chika Nights, guys. Yes. Sumabay din yung banner natin sa wakas. Yes, oo nga. Uy, pakilala tayo. My name is Mark, M for short. Ako yung taong hindi ako hindi ako masyadong nagpalipat-lipat ng work kasi matagal ako sa isang work. Matagal ako sa isang job, ganyan siguro mga 4 years, 5 years, tapos 10 years, ganyan. So, kumbaga wala. Halos, anong tawag mo dito? Happy ako. I'm a happy na employee yun. So, hindi ako nagpalipat-lipat ng trabaho. Kasi, maayos naman yung trabaho ko. Kaya siguro hindi ako masyadong mayaman ngayon. Kasi di ba usually mga nagpapalipat-lipat ng work, mayaman ng mataas ang sweldo. Ganun ba yun? Hindi ko alam. So yun. Hi, ako si Mark. Ayun, nakuwento ko yung mga jobs ko last week. So, yun, panoorin niyo. Oh, yes. Ayan, isang mapagpalang gabi sa ating lahat. Wow. Ako nga pala si Neil G. Ayan, ako naman yung interviewer dati, nakabang-kaba pag ini-interview. Kasi ako yung nasa other end of the ako yung nasa other end pag nag-i-interview before. Tapos pag ini-interview naman ako, kinakabahan ako. So, wala lang, cute lang. So, ayan, good evening. Good evening, ayan. Yes, so kaming dalawa lang ninyo ang makakasama niyo tonight. Pero manonood natin si Mayan somewhere dyan kung hindi na siya busy. Makakalimutan natin siya. Speaking of panonood, yung mga viewers natin, kumustahin natin. Hello guys. Oh, yes. Ayan, nakikita ko ang aking mga butihing kaibigan na nanonood. Si Jang at saka si Mark. Hello. Mark Ababaw. Hello. Yes. Ayan. Si Tet. Si Jang. Si Jang. Sorry. Si Jang yan. Sorry. Si Jang. Sa dami ng kaibigan ko. Oo nga eh. Ayun. So, sino ba to? Si Mayan nanonood. Sabi, hi, good evening, MNN. I am here, silently lurking, enjoying my night, and of course, not working. Mga malamang nanonood kayo dito. Ayan. So, sino pa to? Si Melvin Gonzalez, sign ba to? Sign ba tong topic nyo ngayon, Sir Mark? Sign? Hindi to sign. Hoy, huwag kang ganyan, Melvin. But, lang to, added knowledge lang to. Ayan. Yes. So, si Abby Road, hello sa inyo. Abby Road? Or Abby RD? Si Abby RD. Anyway. Hello, good evening. Good evening, guys. So, ayan, kumusta? Kumustahan natin? Anong natin? Kumusta tayo for this week? Ay, medyo maulan na, no? Oo. May bagyo. Kulog na currently habang nag-uusap tayo, no? So, naririnig kong nandyan lang siya. At saka nung isang araw, binalot tayo ng cellophane. Para tayong, nakita ko yung shinare ni Nim na point of view daw ng Yema. Kasi yung langit daw, para naging red-orange-ish. Oo. Di ba nakaman sa cellophane? Point of view daw ng Yema. Ganun daw yung nakikita ng Yema. So, ayun. So anyway, tayo? Let's start the night with a very good question for both of us. Yan. Sige, para at least, 'di ba? Anong question natin? Ang tanong is medyo related to sa topic natin tonight. So, anong pinaka-memorable interview question mo? So, ano to? Yung tinanong ako or ako ang nagtanong? Ikaw yung tinanong ka. Oo, ako yung tinanong. Okay. So, ang pinaka-memorable na question ko, ito,
nung nag-a-apply ako sa, hindi ko sabihin yung company, ano nga tinanong sa akin? Sabi, ano daw ang ginagawa ko kapag Saturday and Sunday, pag weekends? Ano daw ginagawa ko pag weekends? Tapos nahiya akong sagutin kasi nung time na yun, ang tawag mo dito, ang tawag mo dito, nung time na yun, party girl ako. So, parati akong gumigimik. So, oo, as in talaga, every night ako gumigimik. As in, walang mintis. So, natakot ako sagutin kasi baka maligwak ako. Kasi baka hindi, sa spare time ko na, ano daw ginagawa ko sa pag-weekends. So, sinabi ko naman na, ayun, actually, gumigimik, gano'n, with friends, o ng movie, tas inom, ganyan. Good enough na yung nag-interview sa akin, sabi niya, oh, that's good. Sabi niya ganyan, that's good to know that you have a life. Sabi niya ganyan. Kasi, yung naman dito, yung environment naman dito sa work, is medyo medyo light lang naman. So, yun. So, I think, sabi niya, magiging okay ka. Pero ako, na-weird out ako. Kasi, syempre, hindi ko in-expect na tatanong niyo sa akin yun, di ba? And knowing my life before talaga, parang, wow. Ano ba, wal-wal yung gano'n? Very bright lights. Oo, correct. Ayun. Yun lang. Yun yung question ko. Sa'yo, anong pinaka-memorable interview question? Kasi ako, human resource ang aking course, no? So, nung kukuha na ako ng internship ko, ng OJT, in-interview ako ng magiging boss ko dun sa company kung saan ako mag-OJT. Ang tinanong niya sa akin, how would you describe color blue to an inborn blind person? What? Sabi ko, shucks. Alam mo yung parang na-stun ka talaga ng time na sabi ko, paano mo i-describe nga naman? Yan, bilang tayo ay mga extrovert or spontaneous people, dinadala natin sa mabulaklak na na words. Naalala ko ang pagkaka-answer ko, not sure ito yung exact words, but I associated color blue to emotions. So parang sabi ko, when you feel sad, when you feel lonely, di ba sometimes you feel blue? So, so parang sabi ko, since wala nga siyang idea ano yung color na yun, so i-attach ko na lang siya sa feelings and emotions. Sabi ko, tapos nung pagkatapos ng interview, parang pagkalabas ko, naglalakad na ako palayo dun sa office, sabi ko, ano pumasok sa isip ko? Ba't ko nilagay sa emosyon? Sabi ko, ba't pumasok yun sa isip ko? Ano ba siguro, bakit ba tinatanong nila yung mga ganun? Bakit tinatanong ng mga ganun? Ayan, dahil na naging interviewer ako. After nun, actually, naging interviewer ako. Tinatanong ko na din yan kasi it goes to show kasi if a candidate is very spontaneous enough to construct sentences. Like for example, paano ka magbebenta ng ice dun sa taong nakatira sa iglo? Sa iglo, oo. Sa mga gano'n ba? Sino ba nagtanong sa akin yan? Si Sir Zar. Kilala mo si Sir Zar? Oo, kilala ko si Sir Zar. Hi, Sir Zar, if you're watching. Si Sir Zar from Cebu, hello. Si Sir Zar sabi sa akin, magbibenta daw ako ng aircon sa iglo. Sa shucks, paano? Pwede i-convert sa heater. Hindi ko alam. Pinahirapan ako. Ay, so yun. Malalaman natin yan kung yung mga questions na yan mamaya as we talk. Yes. Kilala ko si Abby Road. Kilala kita, Abby. Hello. Kamusta sa Iloilo? Kilala kita. Of course. Ayun. May sagot si Mean. Wait si lang. Mean. Ay, go, ayan. Click. Sabi niya, paano mo bebentahan ng pilot pen kung ako ay Panda user? Kaya ayun, mega probing ang lola nyo. 11 years after, I'm still in the company. Ay, wow. Fairness. Yun din pala. Ako din, no? Ay, kung tutuusin, pag hindi ako umalis, 11 years na rin ako sa kumpanya. Nagtanong sa akin. Kasi batchmates kayo, di ba? Batchmates kami. Alam nyo na ngayon. Ayun. So, anyway. So, marami pa tayo mga pag-uusapan mamaya-maya tungkol sa mga katanungan na mga ganyan and all. Pero before we start, lang muna tayo. Let's talk about something serious muna, no? Yes. Ang hot topic natin for tonight. Ayun. Sobrang mainit. Sobrang mainit kasi may sumasabog ba dun, Neil? Hindi ko alam eh. May mga gunshots. Gunshots, oo. Ganun. Kasi
ang pinakamatunog ngayon sa news is yung pag-ano ng mga Taliban sa Afghanistan, di ba? Yes. Ano ba? Conquer? Take over. Conquer. Take over ng mga Taliban. You know, pag narinig ko yung Taliban, naalala ko yung from the Taliban. Ano nangyayari sa atin? Ang hirap pag dalawa lang tayo. Baka nanonood ng mga Taliban sa atin. Sorry naman po. I don't tama siya. Aray ko, hindi ko sinasadya. So anyway, so yun ang mga Taliban. Ang dami ng ang dami ng mga tao. Ay nabasa ko sa news, parang yung mga babae, hindi na daw lumalabas, yung mga ganyan. Yes. As in, nandun na lang sila. Actually, ang nakakatakot dun kasi, when they tried to escape the country, it caused so much traffic dun sa area, no? So dun sa mismong city, talagang congested siya. Tapos, hinahabol nila yung plane. So yung plane ng US Army ba, I think. Basta US troops. US troops. Dahil sumakay sila sa wing, sumabit sila sa gulong. Tapos unti-unti silang nalalaglag, and there were people na nalaglag sa bubong, and then those who managed to stay doon sa eroplano sa labas to na mataas na, as in medyo sky level na, nalaglag. Tapos may photo na kumakalat sa Facebook na may dalawang maliit na parang dalawa silang nalalaglag. Sobrang oh my God, kawawa naman yung mga ganyan. Pero gera ba to? Diba? Magagera ba yan? Or terrorism, I think Hindi naman siya gera-gera. Terrorism. Kasi nag-take over siya. Even the president escaped Kasi, okay. Kumusta yung COVID situation doon? Yan ang hindi ko sure. Pero ang ruta is, mga refugees mapupunta sa Texas. Sa USA. So doon sila. Actually, Philippines nga pa yung nakita din ako news. Na parang they will welcome nga daw refugees. Wala na kumakain yung mga Pilipino. Papuntahin nyo pa dito. Anyway, sige. Makatulong man lang ng konti sa Afghanistan. So, oo naman. So, sana maging okay na lahat nangyayari. Meron akong gusto i-mention. Di ba nag-earthquake sa Haiti? Nahati yung Haiti. Oo, nag-earthquake, nahati na uli ang Haiti. So marami na rin na mga thousands na yung mga namatay kasi inaano na nila. So anyway, so yan yung mga mga news. Quick sharing din na na sa Philippines daw have recorded the first lambda case, diba? So be safe, everyone. Correct. Ito daw parang immune, semi-immune or immune to the vaccine. Vaccine. The lambda variant. Nakita ko yung meme, yung parang lambda going lambada. in the Philippines, naglalambada. Naglalambada. Lambada entering Philippines. Lambada. Ano ba yun? Mga tao talaga walang magawa sa buhay. Ayun. Anyway, so okay na yung hot topic natin. So, sana maging okay na lahat. Kung pwede tayo makatulong, tumulong tayo ng very light. True. Okay, so ano bang topic natin ngayon, Em? So, parang ang dami nang excited Oo nga. So, eto na nga ang topic natin ngayon. Actually, this is a continuation of our episode last week. Kasi last week, diba, we talked about how to prepare yourself while joining the workforce. Ano bang title natin last week? I am ready. I am ready. So, paano ka maghanda? And ngayon, a very special episode kasi, syempre, ito, pag-uusapan natin tonight, how you present yourself as you go through a job interview, which is actually the next step na talaga, or first step kapag pag papasok ka sa isang trabaho. Yan. So, kaya naman one kasi it creates the impression. Correct. And you have to put your best self. Kaya this is episode 30, the best of me. Yan. Yes. Sige. So for tonight, pwede niyo ikwento yung mga experiences nyo during a job interview, kung meron pa rin nakakatawa, pwede hindi nakakatawa, nakakaiyak, ganyan, or kung ano man experience nyo, pwede nyo i-chat dyan sa baba, tapos pag-usapan natin tonight. As Neil and I, magdi-discuss kami ng mga experiences namin at kung ano-ano pang mga in-betweens
during, na nangyayari kapag, In an interview. In an interview. Okay, so, Yes. umpisahan na natin. At bilang wala si Mean dito, bilang wala si Mean dito, siya gagawin natin example. So, para at least mano natin yung journey ni Mean habang ma-visualize natin. Ma-visualize natin yung journey niya habang naghahanap siya ng trabaho. Ayan. So, mag-review tayo ng yung pinag-usapan natin last week, yung paano nagpe-prepare, di ba? So, prepare mo yung mga documents, prepare mo yung self mo, yung parang ganon. Ano pa ba? I-prepare mo yung attitude, yung goals, yung attitude mo, yung ganyan. So, yun. Tapos, eto na nga. So, naghanap ka na ng trabaho. Kasi, di ba, diniscuss natin last week na maghanap ka sa mga job portal, yung chu-chu-chu. So, eto na. I-continue natin yung journey ni Mean. Tapos, siya nag-prepare. Ngayon, meron ng employer ang nag-reach out sa kanya. Yes. Yun. At sabi na, okay, we are inviting you. Hi, Mean. Gito na. Hi, Mean. Ano, ikaw mas alam mo yung mga mga sinasabi. Hi, Mean. This is from ABC Company. We saw your profile in blah, blah, blah. And we would like to invite you for an interview, blah, blah, blah. Are you free on blah, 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 blah? So usually ganyan yan. Correct. So may invitation na natatanggap from the employer. Correct. Oo. At syempre, pag natanggap mo yung interview, ikaw naman, kasi syempre, pag as a job seeker, ikaw yung tipong tanggap ka lang ng tanggap, oo ka lang ng oo, di ba? Paminsan hindi mo naman iniisip na, ano ba tong kumpanyang to? Especially kapag sobrang dami kang applications out. Diba? Mm-hmm. So ay pag-usapan natin before the job interview, ano yung mga nangyayari, ano yung usually nangyayari, ano yung pwede mong gawin, ano yung mga tips, ano yung ganyan. So, ayun, so ito na nga, sa kwento ni Mean, natanggap niya na yun. So magre-reply siya, okay, sige, I'm good with that schedule. Available ako like Friday, ganyan, anong oras, 2 p.m., ganyan. So what do you do in preparing for a job interview? Ano yung mga unang unang nating mga tips and unang nilang dapat alalahanin kapag nasa naka-receive na sila ng job interview. Mm-hmm. Ako, first and foremost, magre-research ako kung kunyari company ABC yung company ABC. So, it's very important for you to find out kung sino yung kumpanyang yon para malaman mo, mag-gauge mo yung interest mo doon sa company at kung sa role na gagawin, di ba? Kasi, sinabi ko nga kanina, as a job seeker, sobrang dami mong applications out. Hindi mo na maaalala lahat yan, di ba? Especially kapag ikaw yung hardcore talaga na parang, kailangan ko ng trabaho. Na-experience ko yan, as in yung email ko, puro job notification. Job notification o Indeed, LinkedIn, lahat na nandoon. So, syempre, pag nakatanggap ako ng ganun, magre-research ako about the companies. It really pays to know kung saan ka mag-i-interview. And whether you like it or not. Di ba parang umuo ka dun sa talaga siyang gawin, yes. Phone-in question, Kuya Mark. Wow. Yes. Ano po ang mga dapat, hindi ako lang. Phone-in question. Okay. Ano po yung mga dapat nating i-research sa isang kumpanya? Pag magre-research tayo, ano mga details ang importante? Wow, okay. Mean, paki-chat naman dyan sa baba. Hindi. Syempre number one is what kind of company. Kunyari, is it a tech company? Yung mga ganyan. Kung baka yung history ng company na yan. So, pwede mong i-research ano yung history, saan ba siya nagsimula, sino may-ari, or whatever, or how gaano kalaki yung kumpanya, yung mga ganyan. Yes. Usually, kapag nag-a-apply ka sa isang job ad, nandoon yung details. So aside from that, yung yung mission and vision ng kumpanya, and if ever yung mission and vision, pasok ba yun sa mga values mo? Naniniwala ka rin ba sa mga mission and vision nila? Like mission of becoming the world's greatest whatever IT company, kumbaga yung mga ganyan. So if you wanna be part of that, pwede yun. Or yung vision nila is to empower the youth in keme yung mga ganyan. So, you want to be part of that. Tapos, pag-aralan mo din yung
syempre kung saan tong kumpanyang to, di ba? Oh, Kasi yes. hindi pwede yung, ay, naku, nandito ako sa Mandaluyong, tapos yung kumpanya pala nasa Muntinlupa, di ba? Or wherever, nasa Laguna. So, yun. So, location is also one of the things na kailangan mong um, i-research. Tapos, ano pa ba? Yung Sometimes, products and services correct, na kung nagbebenta ino-offer. sila, or Yes. whatever, ano yung mga products and services, yan, especially pag IT yan, anong klaseng IT ba? Kasi may mga ba IT in gaming, IT in fintech, IT Mm-mm. in marketing, IT in whatever. So marami na siya mga ganyan. IT in sales, so yun. So may mga ganun, very True. important yan. And of course, ako ito additional lang, kung meron ba akong kaibigan na nag-work doon, Mm-mm. nire-research ko na, kunyari, di ba, sobrang laki ng kumpanya, sabi, okay, meron ako makakilala dyan. Baka, magtatanong-tanong ako sa kanya, chikahin ko na, anong Yes. ganyan. Ako naman, ang tinitignan ko, well, kasi pag kunyari, in-invite ka na for interview, i-revisit ko yung job ad nila. So, babasahin ko ulit yung job description at saka yung qualifications. Tapos, aaralin ko talaga kasi, lalo na sa mga experienced nating mga viewers ngayon, no? So, normally, ang sistema, pag ini-interview ka, tatanungin nila parang how relevant is your past experience to the position you're applying for. Kaya dapat reviewin mo talaga yon kasi paano mo i-relate yung dati mong ginagawa dun sa gagawin mo. Kailangan alam mo yung papasukin mo. Totoo yan. Ayan. So, May tanong si i-research mo Abby dito. yan. Sabi niya, what are the ways to check yung culture ng company? So ako nga, yung sinabi ko kanina, kung meron akong mga friends na nag-work doon, nire-research ko. So, tinatanong ko sila, paano ba dyan? Paano yung swelduhan dyan? Or whatever, di ba? Mm-hmm. So, yun. So kung wala naman, nagbabasa ako ng mga reviews. Ano ba yung sa Glassdoor? Di ba? Sa JobStreet meron din binabasa ko yung mga Yes. mga nakasulat doon. So, mega research talaga. It pays talaga to research, to do your research, especially before going to an interview. Actually, Siyempre pala, nowadays, it's very rare na walang media presence or online presence sa mga companies. And we are very much lucky than these days kasi 'di ba nga sobrang accessible na lahat ng information into internet. So correct. all you have to do is type in the company name and then sometimes if sobrang mabusisi ka talaga with details, pwede mo tignan yung social media sites. So Facebook at saka Instagram, you can Oo. research. So sa Facebook, pwede mong search yung company name and then click mo kung meron silang company page o kaya yung mga working doon sa company na yon. With Instagram naman, tignan mo yung mga check-ins. So, ganun ka FBI, Oh di my ba? God, FBI. Oo, tapos titignan mo Totoo. yung, doon makikita mo kasi yung uploads eh. Kasi di ba normally mga employees, pag may mga events, yung company, Events, tatag oo, nila yung oo. company nila eh. Correct, Tapos, oo. so doon makikita mo pag tinisip, kunyari sa atin, sa jobstreet.com Philippines, pag hinanap mo yun sa Instagram, yung mga check-ins, may kita mo yung mga events natin doon eh. So, may kita mo kung paano yung takbo ng mga tao, ano yung nafe-feel nila with the company, di ba? Sabi niya may read company reviews also so you have an idea about the positive and negative things about it. Wag lang masyado i-judge. Oo, dapat maging objective tayo. And why do we do this? Kailangan mong gawin yan kasi nga after yung preparation, after getting ready for the job interview, yung like topic natin last week, kailangan mo kasi align yung sarili mo sa isang kumpanya, 'di ba? Yung mga ganon. So, para pasok ba yan sa goals mo, pasok ba yan sa mga likes and dislikes mo, ganyan. Sa values mo. Values, strengths and weakness, yung mga ganyan. Yes. So tapos yan, maghanda ka na. Ito na, before the job interview, maghanda ka na kung paano ka pumunta sa interview na yan, di ba? Oh yes, so, very important. Paano maghahanda si Mean sa interview na yan? Siyempre si Mean, dahil nga na-research niya na lahat ng mga detalye tungkol dun sa kumpanya, ang next naman niyang i-research is para sa mga kaibigan nating commuters. Ayan, i-research niya naman ano ang best route possible papunta dun sa office for the interview, di ba? So, syempre, i-check niya kung ano ang oras ng biyahe, kung may biyahe ba ng ganitong oras papunta sa ganitong point A to point B, ganyan. Or if nag-drive naman siya, ilang kilometers, salamat sa kaibigang Waze, di ba? Makikita natin ilang hours, di ba, with the traffic, real time yon. So, updated tayo dyan. So, yon, kailangan mo i-research yung route papunta doon. Kasi,
Very important, M. Na hindi ka ma-late sa interview. Oh, Yun. yes. Oo, very Oo. important Ikaw yan. ba, M? Oo. Ilang minutes ka before the interview schedule dumadating? Ako kasi, hindi talaga ako latecomer. So, mga 30 minutes before the interview, nandun na ako. So, ito, Oh. magkukwento ako. So, sa isang interview ko, te, ang aga-aga ko, nag-LRT ako, te, nanakawan ako sa LRT. Nawala ang cellphone ko. Nawala ang wallet ko. Mabuti na lang dalawa yung cellphone ko. So, mabuti nakapag-text pa ako dun sa sa mag-interview sa akin. Sabi ko, malilate ako kasi nakawan ako sa LRT. Yung parang ganyan. So, alam mo yung panic mood ko, parang, yung lahat ng preparation ko nawala. As in, nag-ayos pa ako lahat, which is, kailangan natin i-discuss mamaya, yung ano yung itsura mo, papunta sa interview. Pagdating ko, my God, haggard As in, nanakawan ako. So, ayun. So, tapos, ano nangyari was, na-move din yung start date ko, na-move yung start date ko for Kasi nawala yung mga IDs mo. Oo, kasi nawalan ako ng mga IDs. Yun. Mabuti na lang nakuha ako doon sa So, yun. Quick note from Mean, sabi niya, mag-file ng leave kung employed ka pa. No yan pag tumatakas. Oo nga naman. Oo it's naman. part of preparation. Oo, hindi pwede Oo na. Naman. Tapos nagsinungaling nag-sick leave, tapos nag-interview si kuya. Ganun. Uy, ako meron akong guilty, hindi pala siya, meron akong ganyan, kasi ako naman, when I usually attend an interview, ako yung type kasi ng empleyado na nagre-resign muna bago nag-a-apply. Oo. So, risk taker talaga. So, parang okay lang wala ng trabaho. Kasi ganun ako. Kasi parang ako nahiya naman ako na umatid ng interview na work time. Actually, kahit nga libre, nahiya ako kasi parang feeling ko paid ka ng company. Wala lang. Pero kasi BL naman yun. So, wala lang. Nahiya lang ako. Mm-hmm. Pero yes, tama yan. Mag-leave ka. Totoo yan. Tapos ito na nga, yung sinabi ko kanina, yung itsura mo, kailangan mo i-prepare yung sarili mo. How will you go to that interview? Syempre may mga iba, ngayon kasi smart casual, mayroon ako inatenan ng interview sequence ko nung 2020, start ng 2020. Hala si kuya, naka-rubber shoes doon sa interview. Oo, naka-rubber shoes, ganyan. Tapos, di ba usually, you want to be presentable? At least, business attire or corporate attire or something. Ganyan. Tapos ako, naka-coat pa ako, yung ganyan sa interview. Although hindi naman siya required, pero you have to be presentable kapag mag-i-interview ka. Kasi syempre, impression, kapag hindi ka kilala ng interviewer, ang impression nila sa'yo, yung parang anong itsura mo. Kung itsura mo is parang hindi ka trustworthy, sa itsura mo pa lang, dugyot ka or something. So, first impression will last. At even na-hire ka na dyan sa kumpanya na yan, pag-uusapan yan ng HR. Sabi niya, ikaw yung in-interview kita, yung parang mukha kang lasing, yung ganyan. Masahan. Oo. Tapos yung ikukwento yun sa buong opisina, yun. So, ganun. So, usually, like for example, si Mean, anong may susuggest mo kay Mean na mag-i-interview siya? Anong mga dapat? Kailangan ba na may mga dapat naka siya, no? So, uumpisahan natin sa uno. Sa uno, syempre, iwasan natin ng bedhead. So, sa lahat. Ano yun? Bedhead. Yung parang kagagising? Bagong like gising lang na hindi ka nagsuklay. So, sana siya. Ang tawag nga ni May ando na fully made up. Parang ganun. So, so, di pa sure sa term, no? Fully made up. Fully made up. So, at least pleasant na makeup, right amount of makeup, na hindi na ma-filter yung mukha mo, ha? Not to that extent. Tapos, syempre, maayos na buhok. If you want na nakalugay, pero mas nakalugay, ganyan, so straight lang, ganyan, bagsak lang, or nakatali, much better para clean talaga siya, no? So, yon dun sa ulo. And then, for girls, usually, may blazer. So, normal naman sa girls yan may blazer. Tsaka plain lang, Plain, yes. Siguro yung parang neutral colors like black, white, beige, ganyan. Huwag ka mag-neon. Or yung maraming mga bulaklakin, or yung may mga design na kung anik-anik. So, plain and simple. Yes. Tapos, choice mo naman if you want to wear skirt na at least an inch above the knee, no? So, wag naman sobrang taas. Community, pakita ng legs, ganyan. Mini skirt.
Tsaka for girls siguro importante din na mag-wear ng comfortable na shoes kasi Footwear, yes. footwear kasi may mga iba mag-high heels tapos hindi mo alam yung lalakarin mo pala sa interview mo. Mila-mila yung lalakarin mo so yun, so ihanda mo yun. And yeah, tapos sa mga lalaki naman, leather shoes naman usually yan or something. Yes. So at least komportable din yung yung shoes mo. Tapos pwede naman naka button down polo, ganyan, and then pants, and then leather shoes. Basta hindi ka Ikaw rugged. ba naka-necktie ka ba pag nag-i-interview ka? Ay hindi. Pag usually polo lang at saka coat. Yun. Yung usual na yung parang anong tawag mo dyan? Business casual na parang gano'n. Business casual. Hindi na ako masyado kasi masyado mainit Hello, welcome to the Philippines. Ang daming pawis girl. Pagkatapos kinakabahan ka na pagkatapos mo interview, baskil ka na. Puro ganun. Speaking of baskil, may I suggest also to wear at least an undershirt. And I strongly suggest na t-shirt siya at hindi sando. Kasi, mas okay na t-shirt kasi nakaka-capture pa niya yung baskil. Totoo kasi yan. pag santo, rekta siya dun sa sa polo, di ba? Totoo yan. Sabi ni Mayan, okay. For girls, better nakatali pag mahaba ang hair, yes. And then for men, please, clean cut, lalo na pag corporate setting. And mag-freshen up sa CR kung nag-dugit ka sa commute. Oo, correct. Totoo yan, Totoo yan. Saka yung mga kuko, dapat huwag masyadong mahaba yung kuko. Yun naman, ayusin natin yan. Yes, very important. Tsaka number one, iwas dugyot for me is magdala ka ng face Powder. towel, powder, tubig, skyflakes, yung ganyan. Kumain ka bago ka mag-interview. Especially kung alam mo na kasi sometimes hindi natin alam kung gaano katagal ka mag-aantay doon. Kasi di ba minsan pag pinapupunta ka ng alas 8, alas 11 na, kumusta naman si interviewer, wala pa. So, at mag-bio break ka na beforehand. Correct. Para hindi yung mo. Nakaka-stress yun na iihi ka sa kalagitnaan ng interview, di ba? Totoo, yan. So, yan yung mga preparations na natin. Very important. Meron pa akong importante talaga na kailangan mong meron ka pag mag-i-interview ka, magdala ka ng sarili mong ballpen. Correct. Ballpen. Kasi hindi ka na pwedeng nakikihiram, ganyan. Not just one, not just two, but at least 3 ballpens. Kasi pag nag-fail yung isa, meron kang 2 backup. At magdala ka ng at least 2 valid IDs. Kasi pwede. Kasi sa mga pagpasok mo sa building, yan, kinikeme. Kinukuha yan ng mga guards sa lobby. Correct. Yan, sabi ni Bean, mag-deodorant, toothbrush and mouthwash. At saka kung magbabango ka, wag naman yung sobrang pabango na parang pag may nagsindi ng sigarilyo sa tabi mo, liliyab ka. Kasi may mga ibang ganyan sobrang mabango, di ba? Ang bango ni auntie bango ni kuya during the interview. So, ayan. Tapos, part na rin ng preparation mo is kung meron ka mga notes, dali mo yung mga notes mo, yung ganyan, di ba? Para at least prepare ka. Kumbaga, pupunta ka sa gera, kailangan handa ka with all your tools and with all your with all and you your also have to things. have at least 3 copies of your CV, resume. Correct. You have to have those. Kasi usually naman pag gusot, Diyos ko naman. Nagusot sa LRT kasi nanakawan ako, nagusot na ako. Putang na loob. Oo. So, mga ganun. So all in all, before the interview is will actually make a form kung papaano ka pagdating mo na talaga dun sa actual interview. Kasi syempre, kung handa ka dyan before, maayos ka, malinis ka, you have everything that you need, ganyan, nag-research ka, and prepared yung post mo at ang mindset mo, more often than not, you will ace your interview. Kasi syempre, hindi cluttered yung hindi cluttered yung pag-iisip mo, pati yung yung disposition mo is maayos. Well-rested, matulog mo. Huwag maglasing before ng interview day. Ayan. Alright.
So, one last sabi ni Mea, sabi niya, better overdressed than underdressed. Oh, yes. Kasi you'll never know. Alam mo, I had this instance. Kasi when I usually interview, do kasi nung nasa dati kong company, kung saan ako naging hirer, um, casual talaga yung ano namin on a daily Oo. basis. Mm-mm. So, pero pag may mga nakaschedule ka for interview, you have to be formal, no? So, nagko-quote ako noon. Tapos may umattend sa akin na naka-polo shirt lang. Parang sa isip-isip ko, parang, teka lang, bakit ganyan yung outfit mo? Parang kahit sobrang galing niya, di ba? Parang, well, magaling siya during the interview. Pero, Mm-mm. binigyan ko naman ng chance kasi magaling naman yung performance during, pero binigyan ko na lang siya ng note na, next time when you attend an interview, ganyan. Correct. Always wear corporate attire, ganyan. Mm-hmm. Katulad nga na sinabi ko kanina, first impressions last. Yes, Yeah. oo. At totoo nga, dahil napag-usapan talaga namin. Oo. Di ba? Like, pag hinire mo na yung tao, mapag-uusapan yun the whole time. At ilang taon Oo, pa siya kasi, doon. alam mo yung parang sa isip-isip ko, nag-effort pa ako mag-coat, tapos ikaw, pinolo-shirtan mo lang. Oo nga. Especially pag naging friend. Alrighty. Oo. So yan yung before the job interview. Ngayon naman, magpunta na tayo sa during the interview na. So ito, very Ayan. crucial to kasi during the interview dito na nandun ka na sa office so, si Mean, okay na siya, ready na si Mean, prepared and all. Naka-makeup Dumating na, siya on time, Yes. dumating on time, maganda na siya, maayos with all the paper and everything. Tapos nakapila na siya doon and then yan, tinawag na siya doon. Na siya. Tinawag na siya ng Miss Mary Ann, ganyan. Tapos, pasok na siya doon sa interview area ng Usually, ang mga nag-interview, marami Sometimes, initial interview, start yan with the recruiter or the HR, ganyan, or admin, kung sino man yun. Mayroon siyang initial interviewer. Tapos nun, ilagay nyo na sa isip ninyo, kapag may interview kayo, sometimes, tuloy-tuloy yan. So, lahat ng mga dapat na mag-interview, i-interviewin kayo sa isang araw. Yung may mga ganon, di ba? So, kailangan prepared yung prepared ka rin for that. So, anyway, so yun. So, ayun. So, ganyan. Tapos, sasabihin naman sa'yo na, okay, I'm going to interview first and then meron pang isa after me, which is the manager. So, ayan. So, nandun siya. Tinawag na siya. Nasa room na siya. Ano na mangyayari kay Mean? Ano na? Paano? Siyempre, mga, one. Natin? Number one na kailangan gawin, syempre. Di ba nagsistart naman everything with shake hands? Correct. Meetings and shake hands. Oo. So, yung pag-shake ng hand, may tawag dito, may etiquette kasi for that. So, normally, parang pag ang interviewer ay babae, hintayin mo na siya yung mag-reach out sa'yo. Ganun ba? Yes, oo. Pag babae yung interviewer, normally. Hindi naman siya strong na kailangan ganun talaga. Pero normally nga, pag babae yung interviewer, wait for her to reach out her hand bago ka mag-offer ng sarili mong. So kung wala, dead man na? Oo. Kasi pag babae dun lang tayo merong kasi syempre, di ba, may mga girls na sensitive sa physical touch. So, hintayin natin na sila yung... Pero parang normal practice naman ng HR na kami talaga yung unang nag-reach out Oo. So, wait for it. Oo. Kung babae. Pero lalaki naman yan, parang okay lang din naman kasi parang normal naman na mag-reach out ka talaga ng hand mo during an interview. So, yon very important. And then yung firmness ng may konting grip lang siya. Grip lang, Oo. May konting squeeze ng konting, not too much, not too soft. Kasi kailangan may firmness ng konti. So, may stability na magaganap. Ayan. So, hindi ka prinsesa yung very light. May squeeze ng very light. Ayan. So, yun siya. Pag mag-i-interview. Oo. So, ayan. Sabi nga ni May, stand up, shake the hand of the interviewers, and then introduce yourself. Yes. Ano po? Ayan. Okay. Yeah. So, okay yan. So, ang tawag dito, kumbaga maintain proper posture, composure, yes. Yung pag ano ka na. Tapos yung Neil, kunyari pag hindi ka pa pinaupo, pwede ka na bang umupo? Actually, common practice before, hihintayin mong sabihin niya sa'yo yung may take a seat. Oo. Oo, hihintayin mo talaga siya, yung interviewer.
Maano naman yun, magsasabi naman yun. Parang wala namang interviewer na hindi nagsasabi na yung may take a seat. Tama. Pero abangan mo talaga siya. Common practice yan. So, aabangan mo. So, yan. Pag pinaupo ka na, so normally, may mga HR na nagbibigay ng business cards nila. Like in sales, di ba, ang common practice natin, pag inabutan tayo ng business card, kukunin mo siya, and then, confirm mo the name, parang how should I call you, di ba, parang yung first name, ganyan. So, ilalagay mo siya dito sa harap mo, sa edge ng table. Lalagay mo siya sa harap mo. So that, if in case naman, along the way, makalimutan mo yung name ng interviewer mo, pwede mong basahin. Oo, correct yan. Papasulyap ka ng gano'n na yun ang first name niya. Ayan, para hindi mo siya makalimutan. Correct. Tapos, alam mo yun, be courteous. Mag-smile ka, maintain eye contact kapag nasa interview. Yes. Hindi pwedeng nakatingin ka sa kung saan-saan kasi syempre may kausap kang tao. So, ganyan. Pero not yung, not yung titig. Creepy na talaga. Nakaganon ka sa, Nakaganyan ka talaga sa kanya, di ba? Oo. And then, we're explaining this in a face-to-face setup, no? Kasi ngayon kasi meron na tayong meron na tayong Zoom interview. Pero sometimes kasi itong mga tips natin, you can also apply this sa Zoom kasi syempre mas mahirap in fairness Zoom. Kasi 'di ba, hindi ka naman nakikita talaga ng interviewer. Wala kayong shake hands, walang pero at least yung body language, yan nakikita yan sa Zoom. Mas obvious siya sa Zoom kasi screen yung nakikita. Pero pag pag face to face kayo, obvious din siya. Like kung makikita ng interviewer kung nervous ka, yung ganyan, kung may makati sa'yo or whatever, hindi ka uneasy, ganyan, uneasy yung damit mo ba, yan, anong Yes, at makikita, actually sa Zoom setup naman, makikita nila how engaged you are. Kung gaano ka kalapit at kalayo sa camera. Kasi malayo ako, so dapat na nakaganyan. So kung nakaganyan ka, normally makikita yung mga body folds na tinatawag natin, no? Pag nakasandal ka na hindi ka ganun ka-engaged. Pag straight body ka, ayan siya. Pag engaged, normally nakaganyan, nakalapit. So yung sincerity, parang nafe-feel nila sometimes or most of the time, pag medyo malapit ka ng ganyan, kasi parang when you're driven to move forward, it shows na you're interested dun sa sinasabi or whatever. It's being communicated nung kausap mo. So, it shows interest. Totoo yan. So, ayan. So, okay na si Mean. So, meron pa ba siya? So, okay na siya. So, nung kapasok na siya, nakaupo na siya. At yan. Ito na, interview process na. So, sa interview, number one, Neil, siguro very important na explain mo sa kanila kung ano ba yung reason kung bakit nagkakaroon ng job interview. Yan, as in an HR perspective. Okay. Reason? So ano yan? Well, iba-ibang level, no? So depende sa level. If it's initial interview, normally kasi ang tinitingnan dyan, most of the time, yung mga technical details like credentials, work experience, so yung foundation ng tao, no? Tsaka basic information. So, meron namang behavioral interview, yun sometimes the next level, sometimes kasama na din siya doon, so depende sa organization kung gaano kalaki. Yung second level naman is usually behavioral. So, for behavioral, dito na check yung character, dyan na tinitignan yung culture fit, kung culture fit ba yung candidate doon sa'yo. So, yan. So, doon tinitignan yan. So, behavior mo, kung pasok ba doon sa team ng papasukan niya. So, yan. That's behavioral. Tapos, meron din naman na yung department head na. So, sometimes final interview na yon. So, dito na pinapakita yung competency naman. So, kung parang si department head, ang tinitignan na dito kung fit ba siya dun sa hinahanap nilang criteria. So, kung para ba siya dun sa team na yun. So, ganun. Correct. At may iba din part ng process ng interview is yung technical test. May test na inaano. Oh, yes. Diba? Kailangan nyo rin i-prepare yung sarili. Kaya nga magdala kayo ng mga ballpen kasi yung mga patest yan. Naalala ko, nag-apply ako sa call center, ano siya, yung pakikinggan mo yung call, tapos mga British, Versant pala, Versant. Ano siya, kalimutan ko na anong klaseng test. So, aside from typing test, meron yung pakikinggan mo yung listening test. So, pakikinggan mo yung sinasabi kasi British eh. Halate, yung sa British.
Buti na lang maano ko sa na ano, may Auditory. auditory ako. So, na-gets ko yung, mataas yung score ko in fairness to me. So, yung mga ganyan. So, anyway. So, ngayon, ano yung, kasi syempre interview to, what are the most common scenarios sa interview? Like, common questions, ayan, na natatanong. Ano yung mga pwede mong sagutin, ganyan, and how will you be able to answer properly as anong pwedeng gawin ni Mean dito sa sa part na ito. Okay. So normally, ang mga interviewer, nagsisimula yan syempre sa introductory question na how should I call you? Kasi nickname-based din eh. So bibigay mo yung nickname mo. I'm Neil, you can call me Neil, ganyan. So yun. So, ang common question sa umpisa, parang introduce yourself, di ba? Oo, so introduce yourself. Oo, tama. How will you introduce yourself? Introduce yourself. Ano ba? Oo. Catherine, you wanna read 23, Catherine na magnahin rin. Bigla So, kang gumanon. when you introduce yourself, very important na sabihin, parang say something na relevant to the role, no? Pwedeng ganon. Oh, yes. Or something na something interesting about yourself. Sometimes, guys, for example, may iba kasi sinasabi na nila agad yung history nila, work history, di ba? When they introduce themselves, yung ganyan. So kumbaga, meron kaming tinatawag dito na parang elevator pitch yung tawag. Yung elevator pitch, ibig sabihin yung familiar ka na dito. Yung meron kang level na in-introduce mo yung sarili mo na parang I am Mark, I am ganito, I am ganon, I am ganyan, I am ganon, ganyan. So, kumbaga, usually, pwede mo namang sabihin na yung parang more of characteristics. Huwag mong sasabihin yung mga nakalagay na sa resume mo. Kasi nasa resume na yun eh. Kung ako yung HR, malamang sa malamang, na-review ko na yung resume mo. So alam ko na yung anong tatanungin ko sa iyo. Kasi kilala na kita. Kasi nabasa ko na, na-skim to ko na. At saka yung mga HR, ang bilis niya pag nabasa na, okay, kilala ko na to. Yung gano'n. So, i-confirm na lang nila yan. So, ngayon, when you introduce yourself, hi, my name is Mark, and I have 3 years experience in IT, yung mga ganyan, and in my work, I was able to work with a multinational company, yung mga ganyan. So some kumaga some pabida about yourself. Hindi mo sasabihin na, hindi mo, yung parang sinabi mo kanina, parang hindi mo sasabihin na, I am a mother of 2, my mom is sick, yung mga ganon, yung mga person, yung mga, my parents are separated. I'm a fur dog. I'm a fur mom pala, fur mom. Fur mom, yung mga ganon. So, kasi syempre, may I'm part naman na... vegetarian. Cesarean. Cesarean. So, yung mga ganun. So, introduce yung sarili mo. Pero tama ba yung sinasabi? Kasi pag tinatanong, actually, ako nga nag-interview ako, naalala ko. Kasi nga, parang sobrang repetitive talaga na every time na magtatanong ka ng tell me something about yourself, ang sasabihin nila talaga kung ano yung details ng resume. I'm 26 years old, I live in Cavite, ganyan-ganyan. Tapos sasabihin, I work as ganyan-ganyan. Kaya ngayon, ang ginagawa, kaya dati ginawa ko na, tell me something about yourself that is not included in your resume. So, mapapaisip talaga sila. Correct. Ay, ano ba yung nasa resume ko? So, hindi ko pwede sabihin. Ayan, tama si sabi ni Mea, wag mo na ikwento yung nakalagay naman sa resume. Tama. Oo, kasi ano na yan, redundant. Kasi na-review na yan ng mga HR. So, usually, ang mga kailangan mong sabihin dyan, kasi tatanungin ka, di ba? Sabihin mo pa din yung pangalan mo. So, I'm Neil. I'm a critical thinker who does ganyan. So, i-showcase mo ano yung skill set na meron ka na hindi mo naman nilagay dun sa resume. So, ayan. So, yung skill set, ano yung strengths mo, lagay mo, i-showcase mo na din. Tapos, give instances kung paano mo pinakita yung mga strengths na yun or yung mga skill set na yun. Para din may supporting detail agad. Correct. And then in continuation with that, kasi after mo ng introduction, syempre tatanungin ka na ng interviewer. Like I saw in your resume that you have worked as an IT developer for IBM. Can you tell me more about it? Kasi may opportunity ka naman talaga to make kwento, 'di ba? Yes. Yung ganyan. So yun. So it's very important for you to also know what is in your resume. And what are your experiences? Kasi syempre, pag hindi mo alam, kumbaga, para alam mo agad na, pag tinanong ka about my work in IBM,
or you're working in IBM, pwede mo sabihin, yes, I've worked as an IT developer, no, sorry, as a software developer in IBM. So we're handling programs that for fintech companies. They're like GCash, mga ganyan-ganyan. So pwede mo nang i-identify doon kung ano yung mga Oo. ginagawa mo, di ba? Kasi more often than not, gustong malaman ng hirer, ng HR, kung may alam ka doon sa trabahong a-apply mo. Especially, related yan sa pinag-a-apply mo. Yes. Ang previous And job. oo, kaya very important na bago ka sumabak sa interview, dapat ikaw mismo, kung ano yung trabaho mo, naiintindihan mo talaga. Correct. So, organize your thoughts on what you usually do on a day-to-day basis. Kasi may mga Yes. interviewers na tinatanong na parang help me picture your day-to-day, parang your Correct. job on a day-to-day basis. So, parang ganyan. 'Di ba? So, i-explain mo what's happening between 8 to 5. So, dapat ikaw in yourself, may structure ka in your head. Anong ginagawa ko? Kasi doon chine-check din ng mga back-end naman, kung behavioral to. Tinitingnan yung organizational skills, Yes, planning yes. skills, ayan. So, Oo. doon tinitignan na yan. Ako personal tip ko ganyan, kasi ako when I answer questions, I usually answer, ganun ako, alam ni Mento. So, ganun ako number 1, number 2, number 3. Yes. Yan ang pagka-melancholic ko pag sumasagot ako na, mas gusto ko yung ganun. So sometimes before the 3 interview, things, gaganyan. there are 3 things and ano. So alam ko na agad, para if ever tinanong ako, short and sweet and it's complete, 'di ba? Yes. So ito yung ginagawa ko, number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. That's it. Kung ako ang nakikinig sa'yo, naintindihan ko agad. Diba? Oo. So, yun. Kasi organized din. Organized, diba? oo. So, hindi yung parang, by the way, I also do this. Oh, by the way, I also do this. Parang kung ako nakikinig, ano bang ginagawa? Hindi ko may ma-picture out yung gano'n. So, yun. So, yun. Isa yun sa common. Tapos, yun nga, pag tinanong mo yung work experience mo, kung may i-highlight ka naman, highlight your contributions naman during your tenure. So, may mga contributions ka, or achievements rather, kung wala kang contributions, achievements. So, kunyari, kung ikaw yung top seller, ganyan, for the month of ganyan, I was able to hit yung ganyan. So, yun, pwede mo din i-highlight yun during the interview. Correct. I was able to lead a project, yung mga ganon. I was able to lead a project in sales development, and which generated blah percentage. Actually, totoo yan, may mga ganun. Very structured yung ganitong mga tips. Kasi sometimes kapag nandun ka na sa interview, malilimutan mo lahat di ba? Pero at least mabuti yung alam natin na meron kang pwedeng guide when you answer questions. Yung mga ganyan. And isa pang tip ko is that kapag pag hindi ka komportable mag-English, pwede ka naman mag-Tagalog. I mean ako honestly, I appreciate yung mga in-interview ko na nagtatagalog kasi alam mo na although ginigauge talaga yung English proficiency ng isang candidate, pero like kapag nahihirapan ka na, patutsada mo na lang, itagalog mo na lang, and then mag-sorry ka if ever or whatever. Ikaw, what are your thoughts? Ako naman, my thought on that comment, that depends on the position you're applying for. Oh, yes. If the position is requiring for you to communicate in English or fluently in English, kailangan during the interview, perform. Pakita mo na talagang you have the skill, you have it. No? Kasi otherwise, parang why apply for a job na yun yung basic requirement or yung main requirement, diba? Kung ikaw yourself, you're not confident enough. Build yourself first. So, upskill yourself. If you really want that job, upskill yourself and then apply for that on a latter part. Pero, if you're not that secured with yourself, based dun sa skill set na hinahanap ng trabaho, diba? Pag-isipan natin maigi. Especially pag, kunyari, IT-related yung work, sometimes kasi IT puro jargons puro mga mga programming languages, yung mga ganyan. Yes. Yung mga ganyan. So sometimes, for example, there are other HR practitioners
they might not be able to understand yung mga jargons. So, it's Mm-mm. also best for you to be able to explain that, whether in English or whether in like example, like for example, ano mo magbigay ka ng analogy in Tagalog or wherever or in English, parang Mm-mm. ganyan. So kumaga, it's like this, para kang chu-chu-chu. So, yeah, Oo. interview. Ano ba mga most common na mga interview questions? Yung kanina yung tinatanong mo, ano yung, how do you sell a keme to that channeling? Tinatanong ba yan? Yung mga Hindi, ganun. depende naman kasi ng ano. Ayan, sabi nga ni Mayan, tignan mo. Anong sabi niya? Pag ini-English ka pa rin ng interviewer mo, kahit nagtatagalog ka na, medyo i-push mo mag-English. Correct. Bez, makaramdam ka. Kasi totoo naman, oo. Reflect, ano yan, mirroring ang tawag dyan. So, Totoo kung yan. ano yung, ayan siya. Tapos sabi din ni Mayan, veer away with plain adjectives describing yourself. Sundan mo ng behavioral manifestations. Example, wag, I am very patient. Pwedeng, I usually do not easily get annoyed with my own or others' failures. Ayan. Ganda yung pagka-describe nun. Oo, diba? Oo. So, Very good si Mayan sa interview. hindi siya hindi na siya elevator pitch. You are giving merong term yan eh. Hindi siya elevator pitch versus value proposition. Yun. It's a value proposition. It's a value proposition or self-proposition. Parang ganun na siya. Kasi elevator pitch is, I'm a very patient person. I'm a keme, I'm ganyan. So, maganda yung sinasabi niya kanina na meron ka ng may value na I don't usually get along with people who are like this, but I channel. So, meron kami. Kasi 'di ba during an interview naman talaga, you're trying to sell yourself and your sell yourself. Totoo 'yan. So totoo naman 'yan. Oo. Yeah. So ang mga common questions talaga sa interview after ng work experience at saka ng get to know, tinatanong din naman to. Actually, yung tinanong sa Bez na what do you usually do? Oo, during weekends. So tinatanong din naman siya. At natanong sa akin to, naalala ko ng ating sales head. During my interview, na-shock talaga ako kasi sabi ko, first time ko narinig itong tanong na to, so hindi ako prepared. Ako din, ayun, kaya siguro I was taken aback kasi hindi ako prepared. Hindi ako prepared. Sabi ko, hala, paano ko i-organize yung thoughts ko? Paano mo sinagot yung sa'yo? I was honest. Naging honest ako, which is a good thing when you are in an interview. Always be honest. Kasi pag sinungaling ka, malalaman niya ng interviewer eh. And then what if nakapasok ka, tapos nun, yung mga sinabi mo dun, puro pala mga bula-bula lang, hindi pala totoo. Diba? Yes. So, mahihirapan ka when you're in the work na. And then, pag nag-reflect na sa job mo, and mag-ano na yun, magkakaroon ka ng negative impression on the people that you work with. Na parang, akala ko ba marunong ka ng keme? Sabi mo sa interview, pero hindi naman pala. Yung mga ganun. So, always be honest in answering questions. Honest, direct to the point, straightforward. So, kaya ako, I was honest. Sabi ko na umiinom ako, ganyan. I always go out at night, ganyan, Saturday night, with friends, yun. Mga ganun. Ako weird kasi pag nagsasagot ako ng ganyan, kasi pag ako naman, parang ang behavior ko, pag tinanong ako, parang what do you usually do in a day? Sisimulan ko talaga yan the moment I wake up. The moment? So, dinescribe ko talaga na tinanong nila ako. Sabi ko, so when I usually wake up in the morning at around 7 a.m., ganyan, weekend. Ganyan. I go to our garage and then water my plants. Na-explain ko talaga. And then after that, I cook breakfast for the family at around 8 a.m. So, explain ko talaga siya, may oras. So, hindi ko sure kung tama siya. Pero nag-work naman siya sa akin. Kasi nga, siguro dahil ang thinking ko nun, pag tinatanong ako na describe your days, kailangan ma-imagine talaga nila kung ano nangyayari. Oo, mag-go through nila yung araw. Oo. So, dinescribe ko talaga yung buong araw ko hanggang makatulog ako na sinabi ko, naglalaro ako ng Mobile Legends. Pero keep it short kasi syempre, kung ilang 30 minutes ka na, nandun ka pala sa half day, so parang ganyan. Diba? So, make it short and concise. And very important kasi sabi ko, be honest and authentic. Kung ano yung totoo sa'yo. Huwag mo sabihin na marunong ka ng ganitong task kung hindi mo naman talaga alam. So, that's yes. In a relation to that, actually, may mga questions kasi din, di ba, na tinatanong, what are your goals 5 years from now? Oh yeah, 5 years from now. Yan. Ano mong usually nasagot dyan?
Ay, di, wait. Doon muna tayo sa commitment part. Kasi may Okay, mga sige. employers na tinatandaan talaga yan at saka mga final interviewers. Oo. Tinatandaan nila na parang akala ko ba 5 years from now, manager ka na. Parang ganyan. O Oo, asa, oo. ba't wala ka ginagawa para maging manager ka? So, Mm-mm. yun, tinatandaan nila yan. Kaya ingat ka. Kailangan talaga honest. Mm-mm. So, ano yung common answers? Anong dapat yung sinasagot nila pag tinanong na how do you see yourself 5 years 5 years from now? from now. Nako, normally ang sinasagot dyan is, may timeline ka dapat din talaga eh. Parang, either job Oh, level wait, ano wise, bang ano tawag dito? Ano ba yung purpose niyan? Ano ba yung purpose ng question na yan? Yung how do you see yourself 5 years from now? titignan mo kasi kung gaano ka-planner yung tao. So, kung gaano siya ka-organized. Yun ang tinitignan din, planning. Mm. Tapos, Mm-mm. tinitignan din kung spontaneous siyang person, kung gaano siya ang tawag dun, yung nag-look forward ng something. Visionary, kung gaano siya Mm-mm. ka-visionary. Tama ba yung term? Oo. So, gano'n. So, tinitignan yun yung mga factors na usually titignan doon. So, with the planning, titignan kung gaano ka-concrete yung plans niya in achieving that goal. Sa Mm-mm. organization, kung meron siyang specific steps na iti-take para ma-reach yung goal na yon. And then yung visionary, kung attainable ba talaga, kung gaano ka-smart yung, alam naman yung smart na ano, di ba? So, yon yung specific, measurable, attainable, realistic, saka time-bound. So, yon chine-check yon. Oo, when setting a goal. Yes. So okay, so yung ano, ibig sabihin hindi mo pwedeng sa yung kinikwento mo kanina, sabi mo na hindi mo pwedeng yung, with regards to commitment, hindi pwede yung na I want to build a family, I want to get married, I want to go abroad, yung mga ganyan. Hindi Pwede pwede yung mga naman, depende personal. naman yun. Pwede ba yun? Pwede naman, oo. Hindi naman pag porket tinanong ka ng goal mo na kailangan work-related goal. It's just that Ah, sometimes kailangan you have to prepare yourself. If personal goal yung ibibigay mo sa kanila, you have to defend yourself kasi titignan din doon is commitment mo, how long will you stay sa company naman. So dapat oo. ipakita mo naman sa kanila na yung commitment mo with the company, rather, yung goals na personal na sinabi mo will not hamper doon sa commitment mo or will not hinder you from staying sa company or hindi siya magiging reason for you to leave the company. So, yun. So, tinitignan din kasi yun when setting a goal. O, diba? Correct. O before we go to the last question, last common question, ito sabi ni Mean, no din yung wag mong siraan yung companies or people na you work with before. You can just focus more on what else you are looking for. Marami siyang na-interview na galit na daming ano sa boss. Tapos napaisip daw siya, teka, parang ganyan din ako. So, ex na agad si candidate. Oo True nga, yan. oo. Oo. Bad mouthing, oo. Huwag tayo Don't magganyan. burn bridges. Yes, oo, Oo. oo. Especially kapag nag-resign ka dahil may galit ka dun sa ano before, diba? Oo. So, ikaw, ano sa tingin mong good way to answer it? Kunyari, may bad Anong experience question ka. yan? Bad Ito yung experience. scenario, may bad experience ka. Talaga na Oo. siniraan ka kunyari ng teammate mo doon kasi di mo na kaya o kaya yung boss mo talagang pina-power trip ka ganyan. Paano ka during interview tinanong ka? What's the reason parang what's What's your the reason reason for for leaving? leaving? So, maybe ang ano ko dyan is gagawin ko parang ano, i-reflect ko sa values ko. So, sabihin ka na, I'm the type of person who values uh, career growth and commitment to the team. During my work and my previous job, there were opportunities. However, it was lacking. So I feel that moving on to a new company will allow me to explore more in this aspect as I grow in my career and as I value my commitment to whatever ganyan. So parang ganon. So hindi ko sasabihin na ay nako yung boss ko kasi manyak o whatever, 'di ba? So parang Tama. yun. Oo. So I'll look into the more value-based answer rather than yung parang experience or situation-based. Feeling ko True. ganun. Ako Tama ba? purpose naman ako. Purpose. Well, Purpose, tama correct. siya actually. Ako Uh-huh. purpose naman na parang usually parang pag tinatanong nila ako na parang I felt that my purpose in the company has been accomplished already, Accomplished. ganyan. And that I think my skill set and my knowledge are parang I can put
my skills and knowledge into good use with this organization. Parang ganyan. Ah, Mga ganun. So parang pinakita mo na hindi mo binadmouth yung company at the same time, may opportunity kang i-offer doon sa company nila, di ba? So, at makikita din nila what kind of personality you have, that Yes. you're a purposeful Purposeful. person, yung ganyan. So, Oo. ayun. Ito na nga, yung last question na tinatanong, to, do you have any other questions? Yan. Gusto ko yan. Do you have any Gusto other ko yan. questions? Ano yung mga pwede mong sagutin? Ano pwedeng sagutin ni Mayan during the interview kapag tinatanong yan? Oo. Dapat ikaw, as an interviewee, sa mga ini-interview po, magtatanong po tayo. Pwede nyo tanongin na ano yung culture or ano yung klaseng team magkakaroon ka, teammates, magkakaroon ka, so pwede mong tanongin yan. Oo. So ano yung mga company events na pwede mong i-look forward, pwede din yan. So Correct. yun. Tapos, ikaw naman, kung gusto mo naman ng growth, how did my interview went, pwede mo din naman tanongin. Oo. Parang any feedback that you'd like to give me for me to improve my interview skills, para ganyan. So, pwede din naman. Ikaw, ano mga... Pwede ba din tanungin yung, for example, tanungin ko yung interviewer, how long have you been in the company? Parang, and what made you stay in the company? Pwede ba yun? Oo naman. Oo, what made you stay in the company? Kasi it shows interest na talaga. Actually, asking question in general as an interviewee, it shows na interesado ka talagang malaman anong meron sa kumpanya, di ba? So, di ba? Actually, pwede mong tanong yung benefits, yung ganyan, other benefits, ano yung mga perks, ano yung mga company events na pwede mong participate. Do you have training? Do you give out training sa mga tao? Yun. Do you have HMO? Yung mga ganun, di ba? Ano yung next level? Pwede mo naman tanongin outright. Ano yung next level after this for example, one? If I were a software developer ngayon, what do you think will be the next level for me? So, kung ako yung HR, sabi ko, after the software developer, you will be able to grow as a senior software developer, and of course, software developer lead or whatever. Shit. Actually, yung how the company is, tanungin mo. Oo, kamusta siya sa merkado ngayon? I mean, anong ginagawa niyang latest? Ganun, yan, tanungin mo. Correct. Maganda yung mga ganun. Ayan, sabi nga ni Mayan, ayan. Umuunlad pa ba yung kumpanya? I love candidates sa maraming tanong after the interview. Oh, yes. Correct. It shows interest kasi talaga. Ano yung mga targets yung SPLY? Char! FY19. Ay, naku. Ito. At mukhang kilala ko kung sino yung nagtanong. Bakit po vacant yung position? Oo nga. Oo. Bakit? Ikaw ba nagtanong na, Neil? Tinanong mo ba yun? Hindi ako. Okay, kilala ko yung nagtanong. I would assume, someone I know. Actually, marami namang pwedeng sagot dyan. So, vacant yung position because nagkaroon kami ng company movement, nagkaroon ng promotion, internal movement, ganyan. So, nagkaroon ng promotion, so na-empty, na empty yung role na yan. Meron din na nag-resign yung currently na nandun sa position na yun, so naging empty yung position. Or pwede din vacant yung position because it's a new position that we currently opened, and we are looking for fresh ang tawag mo dyan? Fresh minds, fresh souls to be part of the company to help us grow and whatnot. So yun, so 'di ba, dapat it always pays to ask kasi sinabi ng isang HR practitioner, the only stupid question is the question that was never asked. Yun. Yes. So, sana nireserva mo yan sa quote of the night. Quote of the night natin. Ibalik na natin mamaya. The only stupid question is the question that was never asked. Kaya do not hesitate to ask questions. Yeah. Ayan. Always space. And many more preparations during the interview. But these are some of the things that you parang can highlight as a benchmark when attending an interview. Ayan. During the interview. Okay. So, ano naman yung next?
ano naman pwede mong gawin after the interview? Very very quick lang to kasi syempre tapos na yung interview. Ayan, so syempre magte-thank you ka dun sa interviewer, ganyan. Tapos usually sasabihin naman sa'yo ng interviewer kung ano yung mga next steps na Yes. forward your, di ba usually sasabi ng interviewer na I'll recommend you to the hiring manager, and then we'll schedule you for another interview if not this week, ganyan, or wherever man ang schedule, yung ganon. Or if ever man tuloy-tuloy yung interview, so please stay for a few minutes outside and then we'll call in the manager to speak to you after this one, after a few minutes, ganyan. Or kung meron man technical exam. So, but anyway, it always pays to say thank you after the interview and Yes. ano ba? Yun lang, mag-thank you ka, ganyan. Tapos, kung pinapabalik ka man, or kunyari, lunch break na, tanungin mo kung pwede ka muna mag-lunch, ganyan. Kasi sometimes, di ba, may mga iba nag-interview ng lunch break. So, kung inabot ka ng alas 12, tanungin mo, can I go down Pwede ka first naman magpaalam. Oo. to grab something to eat, Snacks, ganyan. So, oo. sure, sige. And then, just let me know when you're back. Just let the reception know that you're back so that, I can call you again for the next round of interview. Pero, pag naman sinabi sa'yo, okay, we will just Don't reach call out to us, you. we'll call you. As we'll call you. We will just reach out to you and we will inform you kung ano na yung next level. So, paano ba yan? Kasi may mga ibang candidates kung kunwari, gusto mo talaga yung position na yan. Kulit Follow na. up ka. Follow up, oo. Araw-araw. How often Actually, ba okay dapat? lang naman. How often ba dapat as a candidate? How often do you have to follow up? Wala naman siyang specific timeline. Pero ako, siguro personal experience na lang. Or yung mga candidates na na-handle ko before, at least 3 days after, nagpa-follow up sa akin. Parang ganun sila. Oo naman, hindi na uso talaga yan, don't call us, we'll call you. Kasi mas, naman na yan, mas straightforward na yung sinasabi na, we'll process you, kaya mag-email na lang yan sa'yo na, I regret to inform you that after numerous considerations, ganyan. May mga regret letter yan Actually, sa BPO setup, naalala ko ng intern ako, namimigay ako ng rejection letter. As in, like, sulat talaga? Parang pinapadala sa mailbox? Okay. Hindi, as in, maliit lang na ganun. Kasi, di ba, pag BPO setup, normally, nakaano yan yung group interview. So, yung bulk interview. So, parang in a classroom or in a hall, ang tawag doon, meeting hall, parang ganun, or meeting room. Madaming ini-interview. Tapos, by batch talaga, bibigyan mo kung sino yung mga ligwak. Oo, bibigyan mo talaga sila ng papel. So parang, sad naman. Yun ang trabaho. May iba ding practice na after the interview, magte-text sila dun sa magte-text sila sa nag-interview. Or ang candidate, magte-text mismo sa thank you for the interview. So, yes. My lines are open. Whatever. And then, if you're the type of candidate na marami kang ina-applyan na work, tapos, syempre, alam mo naman mahaba pa yung interview, yung next process. Tapos ikaw, bigla kang na-hire, it's your responsibility to inform yung mga pinag-interviewhan mo, di ba? Inform mo sila na hi ma'am, I'd like to retract my... I'd like to retract or withdraw my application because I have been accepted in one of the companies that I was applying for. So, yung mga ganon. So, speaking of that, during the interview then, balik tayo ng very light lang. Kasi normally tinatanong din, do you have pending applications with other companies? So, be honest ka about lang. it. Oo. Yan. Correct yan. So, may pa-bonus tayo sa kanila bago tayo matapos. Pero yun lang naman usually after the interview, no? So, mag-goodbye ka, mag-thank you ka, mag-goodbye, and then inform them, yung mga ganun. So, or ask them, what areas do you need to improve on? Pwede din. Pwede din naman yun. Ask them. So, yun. May pa-bonus tayo, balita ko may pa-bonus tayo sa kanila. So, siguro lang before we end the episode, no? Quickly lang, we'll give you some tips on how it is during the interview process for you to become the best
your best during the interview. So some of the attitudes or etiquettes na kailangan yung maalala. You may or may not follow, but go. Oo. Ayan, sige. Wait, share natin ang ating screen. Wow. Yeah, Di ba? wow. Iba na talaga tayo. May preparation. Prepared tayo sa mga ganito. Yes, Material oo. na tayo. Ayan. So, Okay, these go. are some of the etiquettes na kailangan nating matandaan before, during, at During saka and interview. after. So, ayan. So, number 1. Ayan. Go, M. Craft a formal response. Although hindi ko na babasa masyado. So, thank you for considering my application. I would be very happy to attend. Hindi ba kasi yung umpisa natin is minessage ka na ni employer. Oo, ni hirer na okay, meron kang interview schedule. So mag-reply ka ng maayos. Kasi 'di ba sinabi niya, "Hi Monica," or "Hi Mayan, this is good news. Thank you for considering my application." Hindi pala. Ito yung sagot mo. Hi hirer, this is good news. Thank you for considering my application. I would like to confirm may interview. Wag mong i-ghost si employer. Yes, Kasi oo. marami silang inaantay, te. So, marami silang pending interview. So, pag may na-receive kang ganyan, let them know kung makaka-attend ka, let them know kung hindi ka makaka-attend. At mag-thank you ka. Yes, Ayun, mag-thank you naman. Oo, tama naman yan. Oo, tapos tama din yan, natatanungin mo din, aside from my resume or aside from my CV, meron ba kailangan to bring other documents? Oo, correct. Kasi may mga iba dyan, di ba, padala na ng mga building, oo. Oo. ID. Correct. Craft a formal response. Actually, meron ngang meme na kumalat to before. Ito siya. Ayan. Hi, Maria Clara Isabela. Tapos siya, may profanity na naganap. Profanity, buo nagmura. Tapos bigla nagpakilala. This is Andy from Something Solutions. Thank you for applying with us. Diba? Sabi niya sa dulo, OMG, sorry. I'm not sure. Siya? Oo nga. Baka na-invite pa din for the interview kasi sinend pa din yung details. Pero oo nga. So be careful, guys. Pag may nagme-message sa inyo, kung hindi kayo sure kung sino, pwede na namang tanongin. Who's this? Who's this? Ganyan. So, hi, this is ganito from ganito company ABC and you applied for this position. We'd like to invite you. Okay, thank you. So, pwede ka naman gano'n. Syempre, kasi ikaw, yan naman talaga ang pangalan mo. Yan, yung kaibigan mo nag-text sa'yo? Hello? Buo. Parang gano'n. Oh my God, it's so funny. Please, when parang ikaw naman, when you applied for a job or when you apply for jobs, please keep your lines open and expect na may tatawag dyan. Yes, oo. Monitor mo din, te. Oo, monitor mo din. Sus ko. Huwag naman naka-call divert. Oo. Naka-call divert sa nanay mo. Hello, sino to? Wala dito si Mayan. Ayan. So, that's one of the tips that you can give. Second is, when attaching any documents, be careful with file names. Correct. Oo, kasi nakikita yan as attachments. Ano ba yung anong nakasulat? Print this. Like for example, okay, di ba? So send us a copy of your CV, yung mga ganyan, in this email address. So, make sure yung medyo professional naman yung dating. Oo naman. Diba? We change the file names, correct? Yes. But a usual file name is like CV _ and yung pangalan mo. And then yung year and your last name, yes. Ayan. So, next one, of course, give a definite response to the company. So, ikaw, as the invited interviewee, make sure na magbigay ka ng specific time, specific date, kung kailan ka a-attend ng interview. Ayan. Correct. At kung hindi ka maka-attend, pakisabi sa amin na hindi ka makaka-attend. Oh, yes. Go, M. Yan, arrive 15 minutes before the interview. That means, coming from me na hindi ako na-late, I'm not usually late. So, I arrive talaga 30 minutes before. Ganyan. So, okay lang ako mag-intay, wag lang ako magpantay. As in, let's value the people's time. Kasi especially kapag mga HR to or mga managers to, they have their own personal schedules for the day. So, respetuhin naman natin yun. Diba? And, alam mo ako, quick story, ng interviewer ako, naalala ko, ang ginagawa ko, tinitignan ko 30 minutes, 15 minutes, at saka 5 minutes before the interview ko, nandun na yung candidate. So, dumadaan ako sa
lobby kasi sa lobby yung waiting area nila. Tapos yung interview room nandun pa sa malayo. So, dadaan-daan ako doon, tapos titignan ko kung nandun na. Kasi normally naman yung CV, di ba may photo. So, may kita ko nandun na siya, ganyan. Or magte-text siya na, I'm here in the building, ganyan. Oh, tama yun. Kapag dumating ka na, i-message mo si HR na, hello, I already arrived. Para alam niya na nandun ka na. For example, if you arrived early, there are times naman na pwede ka naman na i-accommodate na kasi maaga ka, pwede ka nang i-interview, baka pwede ka nang tawagan. So yun. So it pays to to always inform the hirer. Wag mong ano ba to? Wag mo i-ghost. Maintain a good communication. Yan. Oo naman. Correct. Yeah. Start pa lang. At nanonood si Sir Paul. Hi Sir Paul, happy birthday. Sir Paul. Ayan. Be professional in mobile and video interviews. Okay, politely answer. Sino to? Wait lang. Ako pa. Meron akong pet peeve. May pet peeve ako. Like, for example, meron akong tinatawagan for interview. Ngayon kasi nag-interview ako So hi, I'm Mark from ganito, ganyan. So, I'm calling regarding your application. Do you have time? Do you have time this morning for a quick call, a quick interview? Tapos sabi niya, can you call 6 p.m.? May mga ganun, parang, hello, teka muna. Diba? So parang, huwag tayo bastos. Yung kumbaga, oo. Kung pwede naman, let's keep it during office hours. Huwag naman tayo magpatawag ng 6 p.m. I mean, okay lang kung night shift yung role or whatever. Okay lang yun. Pero, in a regular like day or whatever, huwag tayo magpapatawag ng gabi. Yan. Kasi syempre, up to 5 p.m. lang yan usually. Pag overtime mo pa yung tao. Oo nga. Actually, ito nga yung politely answer the call. Guilty ako dyan. Actually, alam ni May Anton, no? Pag sumasagot ako ng tawag, kasi meron naman kasing, di ba, parang caller ID yung cellphone natin. So, pag sumasagot ako ng tawag, pag kilala ko, gano'n. Alam na nga yan. Ganun na, hindi hello. Wala hello. Ayan, guilty po ako dyan. Pero pinapractice ko na hello. Pero pag naman, pag mga clients naman, syempre, hi, good morning, gaganin pa. With jolly tone pa yun. Ito sinasabi nila, make sure that the line is clear and no background disruptions. Especially ngayon kasi virtual parati ang mga interviews or phone interview lang. May mga iba kasi na mahina yung signal ng phone line pero malakas ang data or vice versa. Malakas ang data or mahina. So kapag tinawagan ka, di mo maintindihan, you can actually send a message na mabagal po yung net namin dito, pwede po sa phone line na lang. Or gano'n. So pwede mo naman yung inform mo. At saka, kunyari, interview to, like executive yung role, ganyan. Nakakahiya naman kung may mga manok na tumatilaok, merong aso sa likod, ganyan. So, iwasan natin yung ganyan. So, stay in a quiet, dry place. Yes, oo. Katulad nga ng pagkulog. Narinig dito. Pagkulog dito, di ba? Sure. So, dapat yung area mo conducive pag magpa-phone interview ka or video interview. Ano ibig sabihin nito para sabi niyo, orient others if you're expecting a phone call? Sabihan mo din mga kasama mo sa bahay. Mga kasama mo sa bahay, syempre baka bigla mag-away dyan. Nagsisigawan, mga bata yung naglalaro. Ganon. Oo, ayan. So, orient mo yung mga tao sa paligid mo. Syempre, di ba may mga kaibigan, lalo na pag mga friend calls lang yan, na parang mandoloko sila na para shot na yung mga gagana. Correct. Oo, tama. Natatay na ako. Sorry for that. Ayan. And of course, in cases of disruption, inform mo yung caller na mag-follow up. May iba kasi, may iba tinatawag, sorry po, namatay yung phone ko. Hindi tayo nag-charge ng phone. Anong oras na ng umaga? Yung mga ganon. So, ay naku. Tapos, syempre, as a recruiter, marami kang tatawagan. Malilimutan mo na siya. Sayang yung opportunity. Pag hindi mo pag hindi mo siya agad. So, yun. Missed opportunity. Ayan. So, be professional, again, in mobile and video interviews. Okay. Next. Ayan. Katulad nga na sinabi namin kanina. Diba? Very accessible ngayon ang ating mga profiles online. Correct. Lalo na kung ikaw ay naka-public profile, ingat-ingatan po natin ang ating mga pinopost. So, dyan po papasok ang concept na think before you click. Correct.
And think before you post. Yeah. Yes, oo. So Yeah, anything that you share, 'di ba? mm. Public 'yan. Usually ako nung meron akong in-apply na graphic design before, hiningi yung ko, yung Twitter ko, yung Facebook ko, ganyan. Mabuti na lang maayos na tong Facebook ko ngayon kasi 'di ba, markable to na ito. So anyway, so maayos na siya. Pero yung Twitter ko naman, inayos ko na rin yung Twitter ko, wala na akong pinapalo ng mga kung anik-anik doon. So, oo. Yan, so okay lang. So very very important to kasi in the online world, information is readily accessible. So especially when it comes to like your personal information, it's very important na gawin mong safe at malinis yung wala kang kasi syempre sayang yung opportunity mo, hindi mo na naman pag nakita nila ito nagpo-post about ganito, nagpo-post na mga nude photos or whatever, ganyan, or nagmumura ganyan sa sa post, may inaaway ganyan. So it speaks of your personality. So kasi may mga employers talaga na very sensitive sa ganyan, na ayaw nilang na nare-relate sila sa mga ganong klaseng tao. So kasi it will affect their brand. So actually, you have to be careful ano yung mga sinishare tsaka pinopost sa ating mga online platforms. Ayan, and that's it. Actually, that ends our added suggestions for the online etiquette. Ayan. That ends our sharing. I'll go back. Yay! Okay. Ay! Oh my gosh. Na-survive natin. Na-survive ni Mayan ang interview. Ayan, kumukulog-kulog na. Na-survive ni Mayan ang interview process natin, guys. Okay. So, before we end, ano kayong aminin mo yan moments natin for tonight? Aminin mo yan. Aminin mo yan. Ay, ilabas natin si Baby Girl. Si Baby Girl. Ilabas natin si Baby Girl. Ayun si Baby Girl natin. Yeah, sino mag-start ng aminin mo yan? Ikaw, o go. Ako na kasi, ikaw mas HR kayo, mas alam mo to eh. Ako, konti lang. Porque I'll aminin mo yan moment ko lang siguro is, dalawa lang. Two or three. So first, gawin natin A, B, C, A, B, C. Okay, tatlo. So A, be authentic. Okay. Yan. Dapat pag you're going in a job interview, be your authentic self. Kung sino ka, ganyan, huwag ka magpanggap kung hindi ka naman huwag ka magbida-bida. So yun. At syempre, kasi syempre you're putting your best self dito eh. You're putting your brand as a person, as an employee. Whether you are an experienced employee or you are a fresh grad or whatever, kung fresh grad ka, kung paano ka as a student or ano man yung mga community, yun. So, kailangan maging authentic ka para pagdating mo doon, hindi ka mahirapan kasi hindi ka nagpapanggap, hindi ka uma-acting kasi authentic ka. Number 2, be honest. Yun, be honest in all of your answers kasi malalaman nila na nagsisinungaling ka. And honesty is still the best policy sa lahat. Then C is come on time. Yan, very important sa akin yan. Come on time. Tardiness kasi will really speak of how you value yourself and how you prepare for something. Kasi syempre, for example, pag sinabi, kunyari, in the near future, merong meeting, sabi, okay, alas 5 dapat nandito tayo, tapos parati kang late. Sometimes kasi when you're late in a work, bigyan ka na ng 5 late, maliligwak ka na. So, true. It speaks of so come on time. Yan. Or earlier. Come early or on time. On time actually is late na eh. Yes, sabi nga ng ating kaibigan nagsama nating kaibigan. Ayan. Yun na for me. Okay, ako naman ang aminin mo yan moment ko, ihahanay natin sa pandemya, no? Kailangan nyo ng PPE. So, number 1, prepare. Preparation is key talaga, no? So, when you will attend an interview, make sure you have prepared everything, no? From the documents that you need, yourself, nag-anticipate ka na ng answers mo,
para dun sa mga questions, nag-anticipate ka ng mga possible questions, and then prepare some answers, organize your thoughts. So yan, preparation is key. Second is perform. So during the interview, you have to perform. So when I say perform, you have to be keen in terms of the answers that you're giving to the interviewer. So kailangan ano yan, organized, detailed, and sabi nga ni M, authentic and real. Ayan. And then of course, once you have parang once you're on that journey, tapos ka na mag-perform, yung E is employed. Yes. Yeah. So, employed ka na, yes. Congratulations. Ayan, yun naman ang end goal natin in attending an interview, diba? So, ayan. So, kaya natin aabangan ang ating next episode. Correct, oo. Tapos basahin natin yung aminin mo yung moment ni Mayan. Aminin mo yan. Aminin mo yan. Okay, go. Ikaw na. Mayan. When going to an interview, always be at your best. Know what you are applying for. Be confident about your strengths, but not too confident to admit that you still have so much to learn and improve on. The most important thing is that you are really committed to be a part of the organization and to the possible role, and make sure that you are and that you're not just faking it. Otherwise, do not waste the company's and your own time. Someone else might be more deserving of it. Ay, ang ganda. Oo, Ganda. man. Ganda niya. Parang magandang quote of the night yan. So, Oo nga eh. screenshot nyo to, te. Ganda nung sinasabi ni Mayan. Gusto ko yung dulo. Oo. Quote of the night natin yan. Do not waste the company's and your own time. Someone else might be more deserving of it. Yes. True. Yan ang ating quote of the night. At saka yung isang sinabi mo kanina na... Ano ba yung sinabi ko? Nakalimutan ko na. Yung ask stupid question. Okay. The only stupid question is the question that was never asked. Yeah. Ayan. Oo. Okay. So yun, di natin i-share yan. So, medyo napahaba-haba ang episode natin ngayon, pero sobrang siksik, liling at umaapaw ang episode natin nito. Kaya naman, if you like to watch the other episode, kaya naman, please do like our Facebook page. Nasa Facebook kami, MNM Chika Nights, and of course, YouTube page, MNM Chika Nights din yan. Okay. Yes. So ayan, pag pumunta kayo sa aming FB and YouTube channel, doon yung marireview ang mga past episodes namin. So, yan. And also, you can send in some suggestions kung meron kayong gusto na category or na topic or may question kayo na gustong idulog sa amin. Ayan. Or situation that you want for us to give comment to. So, ayan. Feel free to send us any message. Ayan, sa aming Facebook page. Correct. Of course. At kung gusto nyo mag-sponsor ng kung ano man, pwede nyo email doon rin kami, mnmchikanights@gmail.com. Email na kami for sponsorships. Yes. Okay, grabe, so ang hirap pag dalawang extroverts talaga nag-usap. Ang daldal natin. Actually nga, even before this pa lang, before the episode, ang tagal namin, kasi nagdadaldala kami, marami kami mga na-miss out na mga details. Na hindi namin naipasok dito. Oo, kasi nagdadaldala na kami. So, talaga naman. And so, of course, thank you, Mayan, for joining in, kahit na nagta-type ka lang dyan, kahit na nagmo-multitask ka kung ano bang ginagawa mo na nagmo-multitask ka, you're still with us, we still felt you, and we also felt your inputs na sobrang gaganda. Thank you very much. Yes. Sana lahat ng mga nanood tonight at nang manonood pa, meron kayong natutunang maayos at maganda, kasi it really pays off to have a really good job interview. Yeah. Yes. And for those na meron mga upcoming interviews, tapos nagamit niyo yung mga input namin tonight, ayan, comment niyo naman sa amin or share niyo naman sa amin yung story niyo kung nakatulong kami sa inyo. Correct. Ayan. Yun lang. So I think, yun lang. Thank you very much for joining once again. Sabi nga ni Neil kanina, Neil, yung next episode natin, kasi ayan na, tutuloy natin yung journey ni Mayan. Diba? Oo nga. Dahil nga, umattend na sa interview si Mayan, ano kaya ang next step? Ano na kaya ang susunod na kabanata sa kanyang buhay? Ang nalaman natin yan, dito lang yan, kung saan masaya ang chikahan every Thursday night. MNM Chika Night Season 2.
Bye! Bye!